gabi sa inyong lahat. And welcome back again sa ating panibagong fishing adventure na magaganap ngayong gabi. Kasama ko pala si LAVARKADS. Yun, no? At same spot pala tayo. Dito tayo ulit sa may Marimpay. At mahuhuli na naman tayo ng mga aruyo. Uy, may lumalangoy. Aruyo at saka malaga. Mga malaga. Malaga pa. Yun yung mapakay namin ngayon. Malaga saka aruyo. Kaya pupunta ng galit natin. Shoutout mo naman ang tropa natin yung ginuman. Salamat sa mga sumusuporta sa vlog namin, guys. Kayo magsawang sumuporta sa atin. Shoutout kay Peter Caspe. Ang malas mo mag-order. Ang malas mo mag-order. Ay, siya pala yung nag-order na karaan? Oh, naka-vlog ko ba yan? Oo. Tuwing mag-order ka, walang makuha. Kung walang makuha, mawala yung pana. Alright, kita-kits tayo mamaya. Lahat ng mga hulo ni Bart, mga kabarkada. Grabe ang dami. Ayun, naglalakad na. Sinlapad ng kamay, guys. Ha?